Tumpak na tayo. Pagdul ko na. Pakita ko lang ito. Ya, kaya matimbao. Magandang umaga mga kamaster. Welcome back pala sa aking YouTube channel, no? And panibagong araw, panibagong vlog naman tayo mga kamaster. So for today's video pala mga kamaster is nandito kami ngayon sa Damulog. Kasi bumili kami ng mga materialis, no, para sa higaan ni Tatay Silisar. Sama ko si Marinong Humboy. So namimili muna kami ng kahoy mga kamaster, no? So ayan mga kamaster, no? So tapos ko na kinarga mga kamaster. Nagre-rental lang kami ng tricycle para dalhin doon sa kay tatay, no, yung materialis. Ayan yung plywood mga kamaster, no? Yan. One half yung plywood yan. A few moments later. Ayun po mga kamastero, so andito na kami ngayon sa bahay ni Tatay Silisar. Pero iba yung naabutan namin mga kamaster kasi nagulat kami. Pagdating namin dito is ganito na yung nangyari mga kamastero. So ito pala yung tumambad sa amin mga kamaster. Mayroon pala na disgrasya dito, banda sa bahay ni Tatay. Yan, oh, sira yung barrier ng kalsada. Mayroon pala na disgrasya dito kaya pala may nakalagay na caution, no? Butin lang di tumama dun sa bahay ni Tatay Silisar. Yan, oh. Sirang-sira mga kamaster. Ito yung nagpaligtas kay Tatay mga kamaster. Kasi kung di dahil nito is wala, patay siguro yung matanda, no? Sobrang kawawa master. Tingnan niyo yung sirang-sira talaga mga kamaster, oh. Grabe mga kamaster, no? Ito yung tumambad sa amin mga kamaster. Sabi pala ni nanay mga kamaster, no, is tinwili na yung nakabangga dito. Ha? Tigaan ko ng insurance ko, no? Yan yung nangyari kay tatay mga kamaster, no? Sirang-sira. Di namin inakala mga kamaster, ito yung tumambad sa amin pagdating namin dito. Buti na lang si tatay hindi siya natamaan, no, sa disgrasya na sasakyan. Yan mga kamaster, oh. Di namin nakala mga kamaster na ganito yung nangyari dito. Ito yung nakasalba ng buhay ni tatay, oh. Ito mga kamaster. Kasi kung di dahil dito mga kamaster, diretso talaga sa bahay ni tatay yung tinwheeler na disgrasya. Kawawa yung matanda. Yun po mga kamaster, no? So kahit nasira yung bahay ni Tatay Silisar mga kamaster, is gagawan pa rin natin ng higaan, no? Si tatay. Gagawan na po lang.
So ayan po mga kamaster, so tapos na po yung lantay ni tatay. Okay. So ipasok na natin. Kani dire. Unahan. Basta ito ba? Tay, nandiyo kayo nilap nga hidaan tay. Iyan. Ang waan ang dahil. So, matong manig ni mo tay, atong i-testing tay. Nasa ulan. Ayun. Ito. Asa po Wow, itago ng ganda kuwan ng ni tatay. tatay. Ginagawa mo. Naam na kay espada na tay, di siya tatay espada tay. Naam kay espada ang inakikilyo ba? Ah, Ayan mga kamaster, so ayan mga kamaster. Dot, pangita ako na sa akong ang kuwan ni patatay dot. Yang banig dot. Yan po, may bago na pong higaan si tatay. Asa mo? Oh, Leo. Banig. Kulay na ano. Ayan. Meron na pong bagong higaan si tatay. Yung gawa natin. Nagkachilyo mo tayo, di mo tayo. Itapan ka lang ko. Yan ang kuwan tatay. Ano ho, dito sa... Bro, asa mabalik ni tatay dali. Agad na, nasa down sa unan. Wala rin ya? Oo. Isod. Oo. Support yun dot. Ang habol tayo. Gamita to ayaw. Ano, itong naun ka. Isukol na unan pala dot. Ako na tarungan yung ihang banig dahil. Yan. Diba? Ganyan na po sila ni tatay. Ah, okay kayo. Pwede ba? No. Tatay. So ayan po mga komboy, no? Ayan. Ayan na po yung bagong higaan ni tatay. So ayan. Yung ref, yung nasing ref is nandun. Ginawa lang ni tatay. Ginawang upuan na lang ni tatay. Imo na lang lingkuranan diha ang kuan tay. Ref tay. Ayan. So, ayun mga kamaster. Bago na pong ano si tatay. So, maraming salamat pala kay Marinong Humboy, no? Kasi pinagawa niya ng higaan si tatay. So ayan po mga komboy, thank you so much po sa lahat po ng tumutulong kay tatay. Tap-tap ng pizza. Kayo, wala. Pwede rin ka po. Ano nang tuwas yung tiwas? Oo, pinagulad siya. Na ang iba igo lang sa kuan, kilid. Ayan si tatay mga kamaster. Bili ko nila tatanong. Sa tanong. Yung kuan tayo mo na lang kuan tay. So yung lingkod tay kung makadumdum ba kayo tay. Ako sa higa dito ya. Oh yan oh, tinitry na dot. Nako man, okay ra kayo? Layout Okay kayo no. kayo, tay. Ligon kayo? Ito kita tayo. Gusto na pag-check no. Maganda yung pagkatrabaho tayo, wala problema. Eh pa, Maganda yung pagkatrabaho tayo. patisting ka sa tatay dia pe. Ano tayo, tapat na tayo. Isa pag mag-gold po lagi. Ginagawa mo. Magigda lagi. Ano tayo, gano'n tayo. Isa gahapay magigda. Lagi ka daw. So yan na lang tatay be, to ano yan, patry natin ni tatay Kung para ikaw tayo, pwede na sagkay ka. Adlawan, o kalimutan ka. Mo yung aplihan, sirado na mo. Gabi sirado na mo din abis tatay dot. Ini kagabi Sabi, alay ka tatay. adlawan, o. Nay, hayag. Abis tatay para sila tay maka kuan sila ko tay. Oh. Surprise na naman ni mo, hindi mo kakita. Hindi lang surprise. Hiccup lang god. Wow! Alin ko dusuway tay. Hindi ba ka maglisod tay? Sakto na.
Adi. On, Na, Okay na kaayo? na. Lagi kuyo kayo na, lagi. Bada ka nagabas? Ato sa gabson tay. Gabsod ng kahuya kini. May kahoy tayo nilusot tayo sa kuan na tayo. Bumbong na. Ikan sa bumbong. Pagka-impact na diyan, nanay. Kahoy din lusot. Meron mga combo, no? Kasi, gaya po na nakita po na sa Sinado lang masamad ka na. Ato putlo na. Ato na putlon. So, yan po. So yan po mga kamaster, so maraming salamat mga kamaster sa suporta at paniniwala mga kamaster. So meron ng bagong higaan si tatay, no? So pinagawaan namin ni Marinong Humboy mga kamaster. So maraming salamat pala kay Marinong Humboy kasi pinagawan niya talaga ng ano si tatay, no? Higaan, no? So ayun mga kamaster, so maraming salamat mga kamaster, no? Naipan tayo. Naipan. So yan po mga kamaster, no? So pauwi na po kami mga kamaster. Maraming salamat sa panonood at suporta mga kamaster, no? Meron ng bagong higaan si tatay. So ayun mga kamaster, sa susunod na video na mga kamaster, update ko na lang kayo sa next na pagbalik namin dito kay tatay, no?